So karon paadto na ta dito sa sponsor sa to walay lain kundi ang Riz Tagum. So tara sabay ko ninyo. Guys, natay problema no. Okay, so hello mga masters no, may buntag sa inyo ang tanan dira. Sayo ko ni mata karon kay last time na istorya sa kuha ba na siya nga gusto na siya mo sponsor og decals sa akong motor. Ana ko nga ano mo sponsor na okay na makining motor nako. Ana siya para atcho pa jud gayo ba. Ana ko nga tinuod ka mo atcho pa na pagayo. Ana siya nga mo atcho pa lagi na. Mao to nga ana ko sige, ato na ipa-decals na bantay og di na atcho na ha. So mao na karon tong gahapon akong gipalangkat ang mga stickers sa akong motor. So tuon na to karon. Pag okay na ang sticker sa akong motor, nalangkat na, magpa-layout ba yun ta. So di na to ni dugay-dugayon kay medyo kaulano na pud ba. So tara, sabay ko ninyo. A few moments later. So hello mga masters no, nana ko diri sa kuan motor. And nakita ninyo. Alright, nakatanggal na tanan ng stickers niya. From left to right, to top to bottom. Ang isa sa nitabang sa kuha sa pagtanggal sa sticker. Ako ang mekaniko, si G. Ramirez boy. So karon paadto na ta dito sa sponsor sa to walay lain kundi ang Riz Tagum. So tara sabay ko ninyo. So karon paadto na ta sa Riz Tagum. Driver na to, atket tayo. Topping. So guys, muna siyang owner si Boss Ariel. Sunod din siya sa protocol dito, naka face mask. Mekaniko. So ulat-ulat sa tadiri no. Musig ay mo kalay-kalay dara kay makita lagi mo basta-basta ron nga resulta lagi. So ulat lang ha, ulat lang. Update naman ako niya no. Sige gara dara. 5 minutes later. Guys, natay problema no. Hindi kalit mo brand out good pero okay lang, hulaton na lang nato binasa mo balik ang siga kay kabalo mo kung balik ni siya. Nihulat manggali ka nga di na siyang balik sa imo ha. Two hours later. So karon nga masters no, nibalik na jud ang kuryente. Nibalik na ang kuryente ha. Oh, kasi kaya di naman mabalik sa imo ha. So hello mga masters no, kauban ako ang layout artist nako. Si pangalan ni mo boss? Maki, si Maki day. So siya ang nag-layout sa sticker sa akong motor. So makita ninyo, atchop kayo na siya. So atchop kayo na ba? Gwapo kayo na pang banking na ba? Hindi pa ni final pero okay kayo ni. Si Madam, Madam oh. Ay Madam. Boss! Mano yung sponsor na to karon, di na basta-basta nagahi kinastagong. Kung ganyan mo ang pa-layout, ano yung mo dire kitagaan mo kinaka-atchop ng layout nila dire. So hello mga turds no, nagsugod na mag-install sa kuan sticker sa motor. Tara. So mo ni si Inji the installer. Insa? Inji the installer. Inji the installer. Pinakapaspas mo install og sticker.
mastards, no? So karon tanaw na to kung say resulta sa pagpa-decals na to tunay nga adlaw, no? Tanaw na to say porma ba kung nindot ba siya. Sabayay ko ninyo. Oh, kasi paminaw ninyo mga mastards, nindot siya. Tanawa, chup kayo, no? Tanawa, oh. Oh, taka ni, oh. Yelo kayo ang tambutso sa motor niya, oh. Oh, klaro, ana, Bumblebee, ana. Bumblebee, ana. Raider 115, Suzuki. Grabe, eh. Oh, napadyoy nawong sa transformer, dre, oh. Napadyoy logos transformer. Dili lang na. Napadyoy akong personalized sticker diri sa tubangan. Tanawa, oh. Tanawa, unsa man na. Markitukuf man na. Oh, di man ni basta-basta ni. Ako kayo nga pagka-decals bay. Tulumod ka klase ang ilang decal sticker good. Na ay ordinary, reflectorize, ug na ay chrome. Ang gigamit sa kuha, reflectorize ni siya. Sumusiga ni siya pagkagabi eh. So nindot ni siya pang night race. Unya na po ipakita sa inyo nga isa nga motor nga gidecals nila. O tanawa niyo. O diba nindot kayo no. Raider 150 na siya. So mao na no, kung gusto mong pa-decal sa inyong motor, pwede ninyo adto ng shop nila nara na sa Atbang sa Mangga Elementary, Tagum City. Ug kung wala pa mo tay makaadto dito, pwede niyo i-visit ang page nila. Ibutang lang nako diri sa comment section ang link sa page nila no. I-try og visit dara kay guwapo kayong mga layout sa ilang sticker sa motor. Do, indot kayo.